my channel. So, for today's video, as you can see from the title, ayan, wala. Natripan ko lang ulit. So, mag-makeup tayo. And, again, always yung disclaimer na I'm not really good at makeup and everything, but I try my best. But anyways, wala. Ang mga gagamitin kong products is from Squad Cosmetics. This is not sponsored, pero sponsor siya pala ni Ali. Kasi si Ali yung mga bumili ng mostly yung mga Squad Cosmetics kong mga gagamitin for this video. Nabudol ko si Ali nung 4-4. Wala, nakikita ko lang sa Shopee and everything na parang maganda yung mga makeup products niya. Kaya, ayan. And actually, meron na din ako mga parang makeup products na talagang ginagamit from Squad Cosmetics. Kasi yun nga, parang maganda sila. And knowing me, kasi hindi ako masyadong ma-experiment sa mga makeup products. Kasi wala, natatakot ako na parang gumamit ng certain product. Kasi wala, baka biglang may mangyaring something sa mukha, diba? So, yun, wala lang. Natatakot lang ako na mag-experiment. But, yun, nung trinay ko yung Squad, kasi na-try na siya nila Ate Shane. So, nung trinay nila, parang okay sa kanila. Kaya ako din trinay. So, ayun. But anyway, so, madami ako ngayon from Squad Cosmetics. And I will be trying, full face makeup from Squad. So, ilalagay ko po lahat ng links ng mga gagamitin ko sa face ko sa description box. Kasi lahat sila available sa Shopee. But anyways, mag-headband lang ako. So, this headband is from Posh Vibes by C. Anyways, kinakabahan ako. So, yun nga ulit. Disclaimer lang, I'm not good at makeup. So, huwag niyo pong gagayahin yung ginagawa ko sa mukha ko. But anyways, if you want to see the full face makeup using Squad Cosmetics, then please keep on watching. Firstly kasi, ang ginagawa ko is syempre yung sunscreen, but hindi na ako sa sunscreen ngayon kasi hindi mo ako lalabas. Hindi na ako sa sunscreen, and then again, mag-concealer na lang tayo. Mag-conceal tayo ng konting spots para ano. But this one is not from Squad Cosmetics kasi I don't think if they have concealer, but if they have, ayun. Pero wala ako nung concealer nila, if meron man sila. Anyways, yan. Mag-conceal lang tayo. So, under eyes mostly, and then here. Medyo natuto naman ako na mag-makeup ng slight. And also, wala akong magamit ng brushes pa din kasi, natripan ko nga lang mag-vlog and hindi ko makita yung brushes na ginamit ko dun sa last video ko. Oh, by the way, ang gamit ko pa ng lighting ay window para natural lang. And medyo maghahapon na kaya, yan, gusto ko na din mag-vlog talaga kaya. Okay, and then next one, I think I'm okay na naman dyan. So, meron kasi ako ditong medyo problema. Actually, hindi ko naman siya problema, but medyo problema ko siya. Kasi madami po akong blush. Kasi, first of all, I have this one. This one is their Squad Contour and Blush Chin Up. Ayan. So, meron akong pang contour, guys. If nanonood kayo ng mga vlogs ko, may pang contour na po ako. So, ayan. But, and blush din siya. So, I have this blush. But then, I also have this blush. This one is yung Cheek to Cheek Duo Blush Plus Highlighter. Ayan. I have another blush, which is medyo pinkish siya. But, I also have this one. This one is Squad Blush Eyeshadow Palette. So, diba? Napakagaling. So, ang dami nating blush ngayon. Kaya, hindi ko alam kung anong gusto ko gamitin na blush. Kasi, it's hard. I-swatch muna swatch muna natin siya lahat. Para tingnan natin kung anong mas mabebetan ko. So, yan. So, let's try muna yung Squad Contour and Blush Chin Up. Contour kasi, syempre, contour yung dalawang yun. And kaya gusto ko sana mag-brush kasi wala contour. Alam mo nga mag-contour. Pero wala. Let's try. So, this is actually my first time na dudut-dutin sila. Kasi hindi ko talaga siya inano pa. Kasi last Sunday ko lang ata siya nakuha. So, this is the pink one. Ooh. Kala mo naman talaga makeup guru. May pa-swatch si Ate Magwar. Ooh, it's okay naman. Medyo medyo reddish siya. See? Focus natin. Yan siya sa akin. And then, let's try naman. I think this is all. This blush ba? No. So, this is the highlighter. And then this one. Blush kaya to? Or contour din? Hindi ko sure. Pero sige, let's swatch it na din. Oh, I think pang contour lang siya. Kasi hindi siya masyadong visible. Ayan. As you can see, this one is yung una. And then this one. So, siguro pang contour yung isa, no? Magko-contour pala muna ako before ko problemahin ang blush. Yan. But anyways, let's try this one naman. Hindi ko na pala itatry itong eyeshadow na blush. Kasi ito, hindi naman siya bago sa akin. And minsan nagagamit ko na din siya. So, alam ko na yung color niya. So, this one kasi yung new. Yung dalawang bago nga sa akin. But parang medyo siya. Medyo light lang siya. I think I want this one. Kasi parang medyo nare-redan ako dun sa isa. Ito yung last naman.
yung sa blush highlighter na palette. By the way, ang shade nito lalagay ko din sa description box lahat, so don't worry if you also want it. Shade niya is TWAIN. So, anyways, siguro magka-contour muna tayo kasi, you know, medyo natuto naman ako mag-contour. I think, alam ko lang kung saan siya nilalagay. So, let's try it. Let's try lang. Anyways, I don't know actually if gagamitin ko ito or ito. Pero kasi parang wala namang magagawa yung isa, no? Kasi baka naman maging masyadong dark. So, ayan ko. Let's just use yung darker shade. And wala, kamay na naman ang gagamitin ko kasi wala talaga. Hindi ko talaga makita yung brushes. So, I'm really sorry. Let's just use yung darker. Kasi dito yun, diba? Kasi kinakabahan ako. Basta I'm telling you, please don't do anything that I do. I'm just, or like, pwede naman. Pero feel ko kasi hindi talaga ako para asahan for a makeup tutorial. So, I'm really sorry. But I'll try my best to, maging good sa makeup. Kasi hindi talaga. Or I mean, hindi pa lang ako nabibigyan ng chance na parang maging maganda yung makeup or ewan. Maalam naman ako mag-makeup, parang daily makeup lang. Just not parang magandang makeup na pang malakas ang makeup. Ooh. Ganyan ba yan? Dito tayo sa ganito. Kasi wala lang. Nakikita ko lang yung iba na gagano'n. Yan, para may jawline. Oh, jawline! Jawline yun. So, yun lang yung contour. May nagawa ba yung contour? Wala po. And then, next one, we'll use blush naman. So, yung blush, ito na lang gagamitin ko. And ito is yung Cheek to Cheek Duo Blush plus Highlighter in the shade Wayne. And kasi medyo mas nagustuhan ko siya kasi parang hindi siya masyadong dark, hindi din siya masyadong reddish. So, parang saktong cheek, parang saktong blush lang siya. So, let's use this one. Medyo light lang. Kaso, light siya. So, wala. Medyo pabebeng blush lang. Kasi pabebe naman tayo. So, yeah, let's see. Also, hindi ako nag-prepare ng masyado for this video. Kasi, ngayon ko lang siya natripan na, mag-blush. Mag-blush. Mag-vlog. So, ayan. And, medyo slowly yung Wednesdays ko nagiging content day. Kasi, mostly Wednesday ako nag-vlog na napapansin ko lang. Share ko lang po. Nalagay lang tayo sa my nose. Hindi ko alam kung kanino ko yun pero I'm sure madaming nagawa din nun. Kasi, diba, ewan ko, kailan ba yun umuso? Lang yung favorite product ko from Squad, yung lip gloss nila. Kasi, wala lang. Madami ako naging lip gloss, pero ito lang yung lip gloss na parang medyo nagustuhan ko. Okay, so I'm not seeing color or something, parang wala lang. So, I'll go try naman yung blush na to. Kasi feel ko mali kapag nagkakamay lang, tapos powdered blush. Diba? Pero yan, konti-konti. Ayan, nagka-color siya. Dito pala ako nakatingin kasi may, may mirrors. But anyways, kamusta naman kayo guys? So ngayon, tinanong ko yung camera. Ako naman, I'm okay. Bakit ganun yung mukha ko sa camera? Pero okay naman siya dito. Medyo okay lang. Okay lang ba guys? Pero yan. So, ayun na yung blush. Dalawang blush yung nagamit ko. Kasi hindi ko masyadong makita yung difference. Hindi ko masyadong makita yung color dun sa first blush na ginamit natin. So, but anyways, next one is powder. Although hindi siya Squad Cosmetics, hindi Squad yung powder ko kasi wala akong powder nila. Or may powder ba sila? May powder sila. I'm sorry po. But I'm using yung Pond's BB powder. Siguro BB powder siya. Well, this is parang daily makeup ko pala to, no? Pero using Squad Cosmetics lang. So, pero anyways, I kind of want to try yung parang sa nose thing kasi may ganito tayo. Wala lang. Na-amaze lang ako pag may nagagawa ng ganun sa nose. So, let's try. I use this one. Di ba? Para pa ganun. Ilaline ko lang siya dito. I actually don't know if may effect siya. Pero, sana. Pero ko namang wala. Kung ano naman ginagawa ko sa mukha ko. So, wala siya nagawa. Kunyari na lang po may nagawa siya sa nose ko. So, ang next naman natin gagawin is sa eyes. So, I think let's use yung Squad Blush Eyeshadow Palette. And let's go with a more natural look siguro. Natural look yun. Pero I'll try to use this one. Ito, yan. And some glitters na nandito sa kabila. Fresh lang. Ganun. Yan. Yung kamay ko,
my hand is a makeup brush na talaga. Kasi wala, I think mas gagawa kong medyo maganda naman yung makeup kapag kamay lang. Kasi, you know, controlled ko yung mga nagagawa niya. Like, or hindi lang ako sanay talaga na mag-brush. Ayun lang yun eh. And hindi lang ako maalam mag-brush. Yun. Wala naman siya masyadong naging effect. So, lalagyan natin ng glitters. I'm trying to, parang naghahanap ako ng mga video ideas pa. So, kasi wala. I'm trying to handle my time. Kasi, like before, parang medyo tumigil ako from creating YouTube videos. Kasi, hindi ako maalam nun i-manage yung time ko. Like, ang ginagawa ko lang nun, either nasa phone or kaya gagawa ng module. Tapos, wala. Like, I'm trying to manage it na. So, yan. If you have any video ideas, please do put it comment section. Okay, so anyways, ang next kong gagawin ay, highlighter. Dali lang nitong video to. Wait, magaan na lang ako. This is also not from Squad kasi wala akong from Squad. If meron silang curler, before pala tayo mag-highlighter, mag-mascara tayo kasi may mascara ako from Squad. Actually, hindi ko pa siya nabubuksan, no? ASMR. Oh, this is how it looks like. First impression ko din to kasi hindi ko pa nga siya nabubuksan. So ganito yung, ayan, medyo thin yung, niya, can you see? Ayan. Pero yan, so, let's try. Paano kaya to pag ganun? Oh, it's easy din naman to apply. Easy din na parang pag ganyan. Ooh, maganda din siya. Nakakit yung pilik ko, diba? Sabi niya, hi! So, maganda siya. And then, next one is highlighter. Ayan, tatapos na agad tayo. Dito ako excited actually sa highlighter kasi meron din tayong highlighter. This is the baked highlighter from Squad. So, let's go and try. Powdery siya. Powder! Pero wait, paano ba to? Pag ganito. Maalam mag-highlighter, mga logi. Pero ganyan-ganyan lang yun, di ba? Para may shine. Wait, lagyan din natin yung nose. And then here. Ay, maganda yung highlighter naman niya. Like, mabilis siyang maganan, di ba? Wah! Okay, pero anyways, magle-lips na tayo. Oh, wait! Gusto ko pala maglagay here. Pero ang gamitin naman nating highlighter is yung nandito sa palette na to. Yung nandito sa gitna. And yung medyo white. Yan. Kanya ba yun? But, magle-lips lang ako. Tagal na nito sa akin, tong lip tint na to. This one is also from Squad. This lip tint is, ang shade niya is Gen. And I've been using this for months na. Ayan. Kasi wala, maganda lang siya. I don't really like lipsticks kasi ayoko nung parang nadikit. Ayoko nang nadikit talaga. Alam niyo yun, yung ayoko nang, kunya, iinom ako. Ayoko nang may nakikitang stain na parang from lipstick. Ganun. Ewan ko. Pero yan. So anyways, maglagay din tayo ng lip gloss. This lip gloss pala is yung, dalawa kasi to eh. And ito yung medyo tinted. Mayroon atang clear, pero hindi to yung clear. Kasi medyo pinkish siya. So, kanti lang. Para hindi masyadong maging pak na pak, diba? Yes! So, yun na yung makeup. Medyo okay naman pala yung makeup na, no? Wala, I think ito lang yung everyday makeup ko na ginagawa. Except pala, hindi ako nagko-contour and hindi ako yung nagno-nose. Pero I really don't know if may change naman. Like, if may effect yung pag-nose contour ko and pagka-contour ko sa face, diba? Pero yan, I think it's okay naman. Madali lang din siya gawin. Tapos wala, look at the items na ginamit ko. Parang 1, 2, 3, 4 lang. And actually, pwede nyo lang, like, hindi bilhin yung isa kasi pwedeng hindi nyo nabilihin yung highlighter kasi ang dami nang pwedeng gamitin like parang pang highlighter dito sa tatlong to. So, yun wala. It's amazing. But again, this video is not sponsored by Squad Cosmetic. Hinimen po. Pero wala kasi I just really love their products. Mostly their products below 200 pesos lang. So, grabe, nagulat din ako dun. I will again leave all of the links down below sa description box. Anyways, again, that is it for this look. So, wala, mag-insert na lang ako. Sige dyan. Konting clips, here are some of the clips na about this makeup. So, that is it for this video. I really hope na nag-enjoy po kayo sa video to kasi super nag-enjoy ako, you know, just experimenting and everything. So, thank you so much for watching. If you did like this video, please don't forget to give this video a big thumbs up and of course, subscribe to my channel. And leave a comment down below then if you have some video ideas or you have some requests. Anyways, I really hope that you stay safe, stay clean, and of course, to choose happiness over anything else. I really hope to see you in my next one. XOXO, Jhona.